This is itel's newest budget phone, itel Super 26 Ultra. And this has 6.78-inch 3D curve AMOLED display na may 144Hz refresh rate, 6,000 mAh battery, with AI features under 9K lang. Yes, and eto na nga siya, hawak-hawak ko na nga ang pinakabagong budget phone ng itel, guys, which is the itel Super 26 Ultra. Now, kung gusto nyo pang malaman more about this phone o ano pang kayang i-offer niya, panoorin nyo ang video na ito hanggang dulo. So yes, katekis, eto na nga ang pinakabagong itel Super 26 Ultra at talaga namang na-impress agad ako, no, sa design pa lang nito kasi talagang appreciative ako sa mga budget phone na nag-i-evolve, guys. And I've been testing itel products ever since at nakita ko yung evolutions ng mga budget phones nila at talagang nakita ko yung effort ng pag-improve nila hindi lang sa design pati sa kanyang mga features at performance. At eto nga ang perfect example na sinasabi kong nag-evolve talaga sila sa budget phone nila. Imagine under 9K lang to, guys, but look at the design. It looks premium. Ayan, makita niyo naman dyan sa malapitan kung gaano kaganda ang kanyang design. At ang maganda dito, guys, sa kanyang back is hindi siya nag-a-attract ng mga fingerprint smudges, yung mga dirt. Hindi ka kailangan maglinis ng maglinis. And apart from that, curve na po. Pati yung likod, curve yung front curve. Ayan, ang nipis niya rin, guys. In fairness naman dito sa phone na to, sobrang nipis din po niya. Ang ganda rin ng orange accent buttons dito sa gilid. Kita niyo naman dyan kung gaano kaganda yung kanyang design. May luminous effect pa siya. And yes, ang color na meron ako, guys, is ang kanilang sapphire black blue. Pero madami silang color options there at makikita niyo dyan sa screen. Merong blush pink, gold, merong gilded white, and moonstone silver. Talagang pop-up colors, guys. Perfect sa mga Gen Z din dyan and sa mga young working professionals na gusto ng magandang looking phones. And yes, syempre hindi lang tayo magpapadala sa looks kasi looks can be deceiving, ika nga. Now, titingnan natin kung palaban din ba ang performance nito. Lalo na nga etong quality ng kanyang screen kasi isa naman yan sa pinakamahalagang part ng isang phone. Of course, yung screen. So, yan, guys. Tingnan na natin agad-agad yung screen ng device na ito. Ayan, kateki, surprisingly, it's nice because punch hole na siya. And look at the bezels. Sobrang nipis na po ng mga bezels niya, katekis. And yes, it's curve. Okay? Curve. 3D curve na po siya. And guys, tingnan nyo yung mga icons. Ang vibrant din niya. Kasi usually, nakikita ko lang yung ganitong quality, 10,000 up. Pero guys, under 9K lang to. In fact, 8,499 lang po siya. Pero kita nyo na agad dyan kung gaano ka-premium looking even the quality of the screen. Ayan, ang ganda. It looks vibrant. It looks crisp. Battery smooth, guys, kasi may 144Hz refresh rate na nga siya. And ang maganda din sa brightness nito, 4,500 nits peak brightness na rin siya. So kahit nag-scroll ka ng phone mo, under sunlight exposure, klarong-klaro pa rin po ang kanyang display. Outdoor visibility is no problem with this device. At ayan na nga, ang dami kong binuksan na apps para matest ko nga itong kanyang 144Hz refresh rate at hindi ako binigo. Nasabayan naman niya, wala naman ako na feel na major lags. Ito pa ang malupit sa kanya, guys, kasi hindi lang siya basta-bastang slim na phone kasi pati yung kanyang screen protected din ng Corning Gorilla Glass 7i. So meaning to say, kahit i-smash mo to ng mga nuts is hindi po siya mababasag yung screen or masa-scratch. Ayan, kita nyo naman dyan as we tested it. At solid! Grabe! Una pa lang sa screen pa lang, guys, at sa design is talagang nahook na ako sa phone na ito. And apart from that, since curve na siya, so magkakaroon ka ng immersive viewing experience. Every angle is clear and visible as well. Now, titingnan naman natin, katekis, kung palaban din ba ito pagdating sa kanyang processor. So, etong si itel Super 26 Ultra. It is powered by Unisoc T7300 chipset. And yes, may 6 nanometer
octa-core with Cortex A78 cores na rin, paired with 8GB RAM. May virtual 8GB RAM din siya, total of 16GB RAM, and 256GB storage. It handles daily tasks. As you can see, we tested it. And yes, it also runs Android 15 with itel OS 15. So, ayan, kita nyo naman dyan yung interface, yung performance niya. We really tested it in gaming para makita niyo yung whole performance niya. Maganda po yung quality niya. Even dito sa mga games na to, like Mobile Legend, Bang Bang, kita niyo naman dyan yung quality, yung graphics setting. Though hindi siya totally na parang mapapamangha ka talaga, na realistic yung dating. Pero guys, sa vibrance niya, sa quality niya, sa smoothness ng performance niya, it is very decent guys and competitive na sa kanyang price point. And kita niyo naman dyan yung ating testing. Of course, tinestin namin siya sa CODM. And in fairness, sa ganitong setting, mapaglaruan din po siya sa CODM, guys. Smooth din po siya and very playable din po ang ating CODM dito. So, if you are fond of CODM as well, mapaglalaruan nyo po siya sa CODM din. Ayan. So, sa naghahanap, no, ng immersive gaming experience with this, basta hindi lang extensive gaming app, ay masasabayan naman ni itel Super 26 Ultra. Ayan guys, now na nakita nyo na even pala sa gaming, playable din naman siya. Now guys, sa battery naman tayo. Ito yung isa sa pinaka-importante sa akin. Dapat maganda yung battery ng phone para talagang ma-enjoy ko yung ginagawa ko. Now, ayan guys, sinestin namin yung phone na to. Ginamit namin siya whole day. And nakita nyo dyan from morning till afternoon and evening and non-stop using yan guys. At nakita nyo may percentage pang natira sa kanya. Imagine one charge lang yan. Pero nagtagal po siya in a day. Ganun po kaganda at kunat yung battery niya since meron nga siyang 6,000 mAh battery. Talagang talbog na yung mga ka-price point niya sa kanyang battery guys sa sobrang laki. At hindi emi lang kasi natest namin is solid nga no. So perfect to sa mga young working professionals na gusto ng long-lasting batteries at even sa mga gamers dyan na talagang gusto ng pangmalakasang battery para sa inyong gaming sessions. I think this is perfect for you guys. And nakita nyo naman po dyan ang ating draining and of course, charging din natin yan para makita nyo po yung charging performance ito. So yes, we charge it and since diba supported lang siya ng 18 watt, huwag kayong ma-expect na fast charging yung device na ito. Even if you can wait a little long time to make this phone fully charged, pero matagal naman siyang malobat, so bawing-bawi din. And now guys, since nasilip na natin yung performance sa gaming, yung kanyang screen, yung battery, at charging, now tingnan naman natin yung camera ito kung palabandan ba to. Well, in fairness guys, nagulat ako na sa price point niya, meron na rin po siyang 50MP main camera and 32MP selfie cam. So kung makakalaban niya is mga 16MP, 8MP, eto guys, 32MP lang naman sa kanyang price point. Ayan, ipapakita ko sa inyo dyan yung mga sample shots naman natin sa rear cam and sa front cam. And there guys, in fairness ha, the camera performance of this device is talagang panglaban na rin sa ibang mga devices out there. Nakita nyo decent enough na rin po yung mga shots natin dyan. Pwede na po ito for social media uploads guys. Sinasabi ko sa inyo. Even sa front cam na 32MP, talagang napakaganda na pinapakita niyang performance. Ayan, detailed naman siya, clear naman siya, at crisp naman siya. And isa pa sa na-amaze din ako sa camera nito guys is pag mag-video recording ka, kaya po niya yung 2K at kaya po niyang mag-ultra steady. Yes po, may ultra steady mode po siya sa 2K. So usually yung mga nire-review kong phone, kapag 2K is hindi mo ma-enable yung steady mode. Pero eto guys, kay itel Super 26 Ultra, makakapag-film kayo ng 2K front and back at ma-enable nyo pa yung steady mode. O, diba? Ganun po kapalaban etong si itel. Hindi siya nagpapatalo sa camera. Ngayon guys, nakita nyo rin camera and video recording performance niya. At least may mga AI features din ba si itel Super 26 Ultra? Yes guys, meron po siyang mga AI features. Meron po siyang AI Sola Assistant,
Meron siyang AI camera eraser, may circle to search din siya, may AI gallery organizer, may cinematic vlog generator, and may AI smart charge. Ayan. So, kung yung mga AIs na na-try nyo sa ibang phones na mamahalin, yes, you can also have it sa itel Super 26 Ultra. Ayan. For example dyan guys, tanas natin yung AI camera eraser niya, and yes, it instantly remove unwanted objects from photos. Though it takes a little while to erase, but good thing is you can have that tool to erase the photo bombers. Ayan. And of course, the circle to search, you can highlight anything on screen for instant answers. So yes, hindi din siya papahuli sa mga AI features kasi meron din siya nun. And nakatili, solid din ba to? Yes, kasi IP65 na rin to, water and dust resistance na rin si itel Super 26 Ultra. So ayan, papakita ko naman sa inyo yung ating mga testing. Even drop resistance up to 1.5 meter is kaya niyan ni itel Super 26 Ultra. Basta wag nyo lang itapon dun sa mga rocky kasi babasag talaga yan. At huwag nyo masadyaing itapon din ito. And yes, sa other feature nito guys, itong itel Super 26 Ultra, may 6-year fluency guarantee din naman ito. So wag kayong mag-aalala kasi mga updates din na may experience nyo dito para smooth pa rin yung performance niya over the years. And yes, may 80% battery health retention din siya for 4 years. Imagine that. Kung yung ibang phone, talagang bumaba na ng sobra na hindi pa umabot na 4 na taon. But this one, 80% battery health. Ang pinamis ni itel dito sa kanilang itel Super 26 Ultra. So yun guys, sa mga testing na ginawa natin, nung nalaman kong 8,499 lang po yung price nito, sobrang na-amaze ako. Paano pa nila ginawa yun na nilagay na naman nila halos lahat na dito. Talagang masasabi ko napakasulit na talaga niya. In fact, ito yung mga factors na nagustuhan ko sa kanya, sa price point niya. First is ang kanyang design, diba? Kita niyo naman yung disenyo nito, sobrang ganda, premium looking, and of course, manipis. And yes, may stunning AMOLED 3D curved display na rin. May 144Hz refresh rate. Yan talaga yung pinaka na-hook ako dito sa device na to, sa kanyang price point. Next to it is its massive 6,000 mAh battery. Na-approve talaga na napakakunat ng device na to. Hindi siya basta-bastang malobat. Even sa standby mode niya, maglalast to 2 days. Okay? Kahit hindi mo ginagamit, hindi siya malolobat agad-agad. Next, of course, is yung screen niya kasi Gorilla Glass 7i na. So, meaning to say, hindi siya basta-basta mabasag, ma-scratch. Yun yung maganda na ginawa nila dito sa budget phone na ito. Then, of course, diba, may AI features na siya. In fact, may DeepSeek R1 din po yung device na to. Then, IP65 rating na siya. So, may wet touch support na rin ang device na to, which is nice. Then, of course, may cons din naman akong nakikita dito, no? First is, no ultra-wide ang device na ito. So, yun lang talaga. Kasi hindi siya ganun talaga katulad naman nagsilabas ang mga phones ngayon na may 0.5. Ayan. Dito, guys, is wala siyang ganun. Then, 18 watt lang yung charging niya. So, hindi siya mabilis i-charge ha sa malaking battery niya. Pero above all, guys, nakita nyo naman yung performance ito. Talagang this Super 26 Ultra punches way above its price, guys. Ayan. Napakamura na nito sa kanya mga pinakitang specs and performance. And guys, if you're after a budget phone with flagship flair, this one's worth a look talaga, guys. And kita nyo naman sa ating performance. This phone is perfect balance of style and performance, especially for Gen Z or young working professionals na naghahanap ng immersive visuals and smooth everyday use. Ayan, this one is for you guys. So yun lang po yung masasabi ko dito. So to those who want to purchase, guys, better check the link in the description box para makita nyo yung mga offers nila. Baka may pa-promo din sila. Ayan. Check nyo na agad yan, guys, bago pa ito ma-sold out. So yun lang po, katekis. Thank you so much for watching this video. I hope that you enjoy my review with this itel Super 26 Ultra. Don't forget, guys, to like this video, share this video to your friends, and of course, subscribe to my YouTube channel. And ayan, kung may mga request kayong i-feature sa ating channel, feel free to comment then down below. See you again, katekis, till my next video. Bye!